Handa raw si Vice President Sara Duterte na sumailalim sa psychological at neuropsychiatric test, pati drug test. Inamon niya na rin na magpa-drug test ang lahat ng nasa matataas na opisina ng gobyerno. Ayon sa BISA, ginagamit siya ng pamahalaan para pagtakpan ang mga kakulangan nito. Kinukuha pa ng GMA Integrated News ang bahayag ng Malacañang tungkol dito. May unang balita si James Agustin. May pineapple yan. May pineapple? Nagsagawa ng programa kagabi ang mga taga-suporta ni Vice President Sara Duterte sa gate ng Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City, kung saan na-confine ng kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez. Ang iba nagpalipas pa raw na magdama. Sa kanyang Facebook Live kagabi, pinasalamatan ng Vice Presidente ang kanyang mga taga-suporta. Gusto ko lang ipaalala sa ating mga kababayan na ayaw natin ng kaguluhan, na tayo ay may karapatan sa peaceful assembly at tayo ay may karapatan na magsalita kung ano yung nararamdaman natin at gusto nating makita mula sa ating gobyerno. Sabi ng BC, handa siya magpa-psychological at neuropsychiatric test, maging drug test. Hamon niya sa mga opisyal ng gobyerno, sumailalim din sa drug test. Dapat magpa-drug test ang lahat ng mga nagtatrabaho sa Office of the President, sa Office of the Vice President, sa lahat ng opisina ng Senado, sa lahat ng opisina ng House of Representatives, sa lahat ng departamento ng ating bayan, ng ating pamahalaan. Giit pa ni Duterte, ginamit umano siya para pagtakpan ng mga kakulangan ng gobyerno. Wala na kayong mapuna sa akin. Pinagtatakpan ninyo ang mga kakulangan ng pamahalaan. Ako ang ginagawa ninyong punching bag, para hindi napapansin, nakikita, naririnig ng mga tao ang kalokohan, ang korupsyon, at ang katiwalian na ginagawa sa gobyerno. Sinisikap namin kunan ng pahayag ang Malacañang kaugnay niyan. Nitong weekend, kabilang sa mga dumalaw kay Lopez sa VMMC, sina Senator Bonggo at Congressman Rodante Marcoleta. Bumisita rin kay Lopez si Senadora Amy Marcos na kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos at kilalang malapit kay Vice President Duterte. Nananatili namang kasama ni Lopez sa ospital si Senator Bato de Rosa. Yung doktor ng House of Representatives ata na mamaluap sa kanyang status. Personally, pumunta po dyan? Oo, pumunta dyan. Nakausap na rin daw ni Lopez ang kanyang abogado. 10 oras ng gabi nitong Biyernes nang puntahan ng mga tauhan ng Legislative Security Bureau ng Kamara si Attorney Zuleika Lopez sa kanyang kwarto sa House Custodial Center. Bitbit nila ang kautosang ilipat siya sa Women's Correctional Facility sa Mandaluyong. Patulog na kami. It's already 12 o'clock in the evening and then pumasok na sila one by one. I am not going anywhere and then I told them to get out of this room because as a detainee of this facility, this is my space. I have a chronic backache because I am so scared. Hindi lang to harassment. This is really a threat to my life. Dinala sa Veterans Memorial Medical Center at sa St. Luke's Medical Center si Lopez matapos sumama ang kanyang pakiramdam sa gitna ng sanay paglipat sa kanya sa correctional. Sa tanong kung makakadalo si Lopez sa pagdinig ng kamera ngayong araw. Time on target with the advice of her lawyer kung pupunta sila or hindi. Depende sa kanyang, sa advice naman ng doktor. She's not going to go against the doctor's advice. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News. Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.